Hello. Hi everyone. Will show you kung paano. Ipakita ko sa inyo kung paano makita yung subscriber nyo sa YouTube. First, open kayo ng Google Chrome. And pindutin nyo to dito and go to YouTube. Click nyo dito yung icon, YouTube Studio. And click YouTube Studio. Ayan. Hanapin nyo sa YouTube Studio, scroll down. Yan, recent subscribers. Click nyo lang yan ng see all. Yan yung nag-subscribe sa akin for the month of December because nakalagay dito is November 1 to January 1. So, click nyo yan dyan para makita nyo lahat yung subscriber. Lifetime, yan. Ito na yung nag-subscribe sa akin. Row per page 10. Lagay nyo ng 50 para mas marami yung makita. Ito. Kita nyo na. May nakalagay na unsubscribe. Kasi nag-subscribe back ako sa kanila. Pag ilagay mo yun yung unsubscribe, hindi ka na nakasubscribe sa kanila. Kaya subscribe po siya. Sino man yung nag-subscribe sa akin, sinasubscribe back ko. Yun lang, and sana matulungan kayo ng video na to. And please subscribe sa hindi pa nakasubscribe. That's all. Thank you and magtutulungan po tayo. Thanks.